Patay naman ang isang 36 anyos na ice cream vendor sa Pangasinan. Ito'y matapos pagsasaksakin ng kainuman nito sa loob mismo ng kanyang bahay. Sa ulat ng mga otoridad, nagkaroon nito ng mainit na pagtatalo sa kanyang kainuman dala ng kalasingan at pareha silang nagtamo ng saksak. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya hatid ng iba't ibang estasyon sa ilalim ng MBC Media Group. 36 anyos na ice cream vendor patay sa pananaksak sa Bautista, Pangasinan. Dead on arrival sa Bayang Bang District Hospital ang biktima na kinilalang si RJ Badoy. 36 anyos ice cream vendor matapos itong pagsasaksakin ng suspek na si Manolito Mingote, 46 anyos laborer, kapwa residente ng Barangay Kabungaan, Bautista. Sa ulat ni Acting Chief of Police Captain Rinaldo Malyare, alas 9.40 ng gabi naganap ang krimen sa bahay ng suspek kung saan unay nagkaroon ng mainit tang ang pagtatalo ang dalawa dala ng kanilang kalasingan at pumasok sa loob ng kanyang bahay ang suspek. Hinabol pa ito ng biktima na armado ng ice pick at nakahagilap naman ng kutsilyo ang suspek at pinagsasaksak ng biktima at nakaganti pa ng saksak gamit ang ice pick. Kapadugo ang sinugod sa paggamutan ng dalawa ngunit idiniklar ang dead on arrival na ng attending physician na si Dr. Mark Muhammad Sibadoy abang patuloy pang nilalapatan ng lunas ang suspek na si Mingote. Para sa MBC TV Network News ito si Freddie Pahardo. Sama-sama tayo Pilipino. Sugatan naman ang isang sundalo ng pagsasaksak nito habang bumibili lamang ng sigarilyo. Naganap ito sa barangay Victory Las Navas North East Samar. Sa report ng PNP, ang biktima ay isang 23 anyos na miyembro ng 90th Infantry Battalion Philippine Army at kasalukuyang residente ng San Roque Northern Samar. Habang bumibili ng sigarilyo itong sundalo sa isang tindahan, ay biglang dumating itong suspect na nakilala sa kanyang alias na Simon, 35 anyos at bigla na lamang pinagsasaksak ang nasabing biktima lumalabas sa mga sa na personal na galit ang dahilan ng krimen. Bago ang insidente na pagalaman, nagkaroon ng mainit na pagtatalong suspect at ang mga magulang ng biktima na isa sa nakikitang dahilan na nasabing krimen. Nagtamo naman ang biktima ng sugat sa kanyang braso at sa likod at agad itong isinugod sa ospital. Samantala, matapos ang pananaksak, agad na tumakas ang nasabing suspect. Patuloy ang ginagawang investigasyon ng mga pulis. Mula sa NBC Network News, RH34 Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Balita mula sa Davao del Norte. Tumaas ang crime rate sa Davao City ngayong buwan ng September 2024 ayon sa inilabas na datos at assessment mula sa Davao City Police Office o DCPO. Ayon kay Police Captain Hazel Tuazon, spokesperson ng DCPO, kabilang sa matumaas na kaso ang thief and robbery incident sa kailang area of responsibility. Dagdag pa ni Captain Tuazon kadalasan sa mga kaso ng thief and robbery na naresolban ito at sinampahanan ng kaso ang mga suspek. Samantala hinimog din ng opisyon Shall ang mga complainant o ang mga biktima na ipagpatuloy ang pagsasampa ng kaso dahil matapos na pansin ng kapulisan na may mga complainant na hindi porsigido sa pagsasampa ng kaso laban sa mga suspect na naresto kaya may mga suspect na makalabas dahil hindi na interesado kung magsampa ng kaso ang mga complainant Para sa MBC TV Network News, ito si June Suter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.